Ang natin ngayon ay medyo na iba. Bakit na iba? Marami sa inyo siguro, alam na yung mga lemon water, okra water, yung mga cucumber, o kaya yung mga carrots, pipino, pinagham, pinagsama-sama, ginawang shake. Pero narinig nyo na ba yung beet? Alam nyo po ba yung beet juice? Aba, magugulat po kayo. Ako po, umiinom ako neto, regular. Ang beet juice ay ginagamit ko yan dahil minsan pag bloated, o kaya may mga patty liver, yung mga may gallstone, yung mga ganyan, eh kadalasan yan, pakiramdam nyo, eh parang may kabag, o kaya eh punong-puno ang tiyan, ang sarap idighay. Alam nyo po ba itong beet juice, isa sa sikreto para medyo makaganda po ng digestion. At ipapaliwanag ko po ang health benefits at pati na rin yung risk ng pag-inom ng beet juice. Sa mga hindi nakakalam, yung uh, beet, galing sa salitang beetroot, eh parang kamag-anak yan ng mga kamote, eh, yan po, ipag eh, pag, uh, tingnan nyo po, eh, para may mga buhangin-buhangin pa, no? O kaya yung mga lupa. Tapos, pag uh, inamoy nyo, talagang amoy lupa. Kaya pag ininom to, eh, may tinatawag na earthy drink o lasa. Parang alam niyo na yun, di ba? Pagsabing earthy, lupa, di ba? Yan nga tinatawag nga yung iba sa inyo Amoy lupa, di ba? Uy, biro lang ha? Sensitive pa naman yung mga senior citizen So, pag-usapan natin po ang beet juice, no? So, saan nabibili yung beet? Meron po yan sa mga supermarket Ako po, eh, every month At least may mga pitong araw Na umiinom ako nito. Uh, binibili ng misis ko yung beetroot Sa supermarket Meron yan, nabibili po yan ay uh, usually isang malit na ganyan medyo may kamahalan din at uh, ito nagmamantsa rin minsan sa kamay sa damit no pag inom mo ganyan pati dito mo mapula no so nagmamantsa kaya ingatan nyo rin ho ah. ginagamit din yan minsan pang hair coloring eh maraming benefits po eh pero pag-usapan natin yung health benefits ng beetroot okay ano ba muna ang beet juice ang beet juice ay isang magandang source ng fiber yan ay walang kataba, -taba. so free yan sa kolesterol at wala rin gluten. Kaya yung mga sensitive sa inyo sa tinatawag na gluten, eh maganda pong uh, inumin o kainin ang bit. Okay? Ang uh, isang tasa nito, one cup, about 200 220 ml ay katumbas po ng 98 calories. Meron po siyang fiber na 4.2, kaya maganda rin to sa pagdumi. May protein na 2.8. At uh, ang carbohydrates na ito ay nasa 23 grams. At ang fat eh, very halos wala na, 0.3 grams. So sa isang cup po yan. So ano po ba health benefits na itong uh, beet juice na pinag-uusapan natin? Ay eh, mayaman po ito sa antioxidants. May mga electrolytes o yung mga minerals na kailangan natin sa normal na tubig sa ating katawan, yung mga sodium, potassium. At may mga ibang pang-compounds yan na tumutulong suporta ng ating heart, brain, at marami pang ibang benefits. So, isa-isay na natin, ano pong health benefits ng pag-inom ng isang cup of beet juice per day? Per day. Ito po. Number one, tumutulong para ibaba ang inyong blood pressure. In short, it helps regulate your blood pressure. Ito pong dinidiscuss natin palagi pag dito sa gabay sa kalusugan. Meron na po itong mga sinasabi mga studies. Sa isang recent study, na lumabas noong 2022, which is about 2 years ago, nalaman na ang bit uh, beet ay magandang source ng nitrate. Ang nitrate ay tumutulong magpababa ng blood pressure, lalong-lalo na ng systolic blood pressure ng mga adults na may alta presyon. Itong nitrates po, hindi po ito yung mga nilalagay na preservative sa mga pagkain. No? Iba po yon. Itong nitrates po na compound na nakikita sa ating sa bit ay nagko-convert ito into nitric oxide. Kamakailan na discuss ko yung nitric oxide. Ang nitric oxide ay tumutulong parang ating daloy ng dugo ay gumanda sa pamamagitan ng pag-relax nito o pagbuka ng ating mga blood vessel para gumanda ang daloy ng ating dugo. Sa ganun paraan, gumaganda po ang blood pressure. Number two, Nakakatulong po ito para ma-improve ang inyong exercise stamina Yung inyong strength Mas medyo tumatagal ka sa pag-exercise Mas hindi ka madaling mapagod Sa isang pag-aaral na lumabas ng 2017 Sa isang review Ay nalaman po nila na ang long-term consumption ng beetroot juice Over 5 to 6 days na ito ininom Mapapansin nyo po ang mga sumusunod na benefits Number 1 Ini increase nito ang inyong performance in time trials. Ini-increase ang amount of time to reach exhaustion. So, medyo matagal-tagal bago ka mapagod. Ini-increase nito yung cardiorespiratory performance, so yung inyong puso at ang inyong baga ay mas magandang performance during exercise. Yan ay base na po sa mga research. Pangatlo, may improve muscle power in people with heart failure. So, ano ibig sabihin? Pag sinabing isang tao ay may heart failure, ay eh, maaaring mahina na ang pagbomba ng puso niyan. Sa isang pag-aaral na lumabas ng 2016, sinasuggest na ang pag-inom ng 70 ml. 70 ml, ah, ibig sabihin one-third cup lang. Kasi ba diba sabi ko kanina, 200 hanggang mga 220 ml ang isang cup. So, ang 70 ml ay one-third lang ng isang tasa, kung totoosin. Eto inumin ng once a week, ma-improve na po ang exercise tolerance ng isang tao na may tinatawag na heart failure. Lalo na sa mga nagkakaedad na sinasabing mahina na pagbomba ng puso nyo. Aba, di magandang balita yan, di ho ba? Number four. Eh kung meron iba sa inyo na medyo nag-iisip pa na medyo pumayat o ma-maintain yung inyong ideal uh, body weight. Tumutulong din po ito to maintain your healthy weight, ang pag-inom ng beet juice. Bakit? Straight beet juice, ah is low in calorie. Ibig sabihin, pag sinabing straight beet juice, hindi mo ininom na straight. Kung hindi, walang halo, kundi yung beet juice lang ang iinumin nyo. Kasi minsan, pag hinaluan nyo na ng ibang prutas, eh medyo maka, mas mataas na yung calories niya, hindi ba? So, nalaman, pag straight beet juice, ho, napaka halos wala na halos wala ng fat yan, no? kasi sinabi ko kanina, 0.3 sa isang tasa. Pag ito ininom nyo sa umaga na bilang parang smoothie nyo, eh maganda to pag inumpisan nyo yung araw, itong unang inumin nyo, mabubus po ang nutrients sa inyong katawan at mabubus ang inyong energy. So yan ang kagandahan yan. Number five, may secret pala na ang beet juice pala ay pwedeng panlaban sa cancer. Maaaring makatulong to ma-reduce ang inyong risk of having cancer. Unang-una, nabanggit ko, ma may antioxidant to, di ho ba? Ang beets ay mayaman po to sa tinatawag na betalains. Itong betalains, ito yung nagbibigay ng kulay pula dyan sa beet. Ito ay water-soluble na antioxidant. Meron din siyang taglay ng mga flavonoids, polyphenolic compounds, na mga kilalang antioxidant at anti-inflammatory may anti-inflammatory property. So maganda rin to sa mga inflammation tulad ng mga joint pain. Pwede po yan. Ang betalins at ibang antioxidant ay tumutulong ma-destroy ang tinatawag na free radicals. Yang free radicals o tinatawag na unstable molecules sa ating katawan, yan na nagkukos ng early aging, pagputi ng buhok, pagkulubot ng balat, at nagbibigay ng inflammation, pamamaga ng mga kasukasuan, pamamaga ng mga ugat, at high risk na magkaroon ka ng cancer. Dahil dito sa betalains, tumutulong tumakontra yung mga yan. Number six, tumutulong sa mga taong nagki ang pag-inom ng beet juice. So, mananawagan ako, kung kayo po'y may kakilala na undergoing chemotherapy, at dumadaing sa inyo na parang nahihirapan siya sa panlasa niya pag kumain, nangihina ako, pwede niyo pong bigyan nito, beet juice. Maski one cup a day, pwede po yan, safe po yan. So, yan para maiwasan yung mga complication din na dulot, dulot ng chemotherapy. eto base po sa research na ang beetroot ay may potential na chemoprotective property. So, tumutulong to sa ating katawan para maiwasan yung mga masamang epekto ng chemotherapy. So, yun ang ibig sabihin nyo. So, this means it may help reduce side effects and damage to the body caused by chemotherapy. Number seven, kung kayo po'y madalas pinupulikat at sinabi ng inyong doktor, aba, mababa ang potassium nyo, kumain ka ng saging, eh, mas magandang source po ng potassium ang pag-inom ng beet juice ang uh, good source ng ng potassium ay nakukuha lang natin maskin sa isang tasang beetroot per day. Ang beet ay magandang source ng potassium at iba pang mineral na tumutulong sa electrolytes ng ating katawan para maging normal ang function ng ating mga nerves at muscle. Kaya yung mga pinupulikat, kadalasan, mababa daw yung potassium. Pero, ingat din kayo dahil kung mataas naman ang potassium, masama din sa isang banda, lalo na kung kayo po ay may kidney problem, o may mga problema sa puso. So, make sure na consult your doctor din bago kayo uminom ng beet juice. Sana alam ng doktor no, na pwede ito kung mababa ang potassium. And number eight, good source of other minerals. So, ano bang kagandahan? Kasi ang beetroot, hindi lang naman potassium ang meron yan. Ang katawan natin ay nagpa-function ng maayos, pero kung tayo kulang sa mga essential minerals, nagkakaroon din tayo ng pangihina. So, pati ang immune system natin, umaasa rin sa minerals. So, some minerals ay tumutulong to improve our immune system, while other minerals support our bones and teeth. Kaya, yung mga calcium, parte din pa ng, ng tinatawag na minerals yan. Magnesium, uh, yung mga phosphorus, lahat yan ay mga parte. So, beside from potassium na nakikita natin na mataas sa beetroot, meron po itong taglay na iron, magnesium, manganese, sodium, zinc, copper, and selenium. Yan ay mga importanteng o tiyataw essential na minerals na kailangan natin makuha sa mga pagkain o sa mga supplements. Number nine, good source of folic din ang uh, pag-inom ng beet juice. Ang folic, ay ito po yung folic acid na tiyataw dating B9. Ang folic ay pamilya ng vitamin B yan. Tumutulong yan sa mga babaeng buntis na pag ito ininom nyo maiwasan po natin na magkaroon ng mga birth defect yung bata. Yung mga birth defect na tinatawag na neural tube defects tulad ng uh, spinal bifida saka yung anencephaly. So yung mga underdeveloped na mga ng mga utak ng bata. It can also decrease your risk of having premature birth. Kaya yung mga buntis kadalasan binibigyan ng folic acid ng mga kanilang OB-gynecologists. Number 10 yung binabanggit ko kanina may help support your liver. Ay ako kaya ako iniinom to dahil uh, syempre may katakawan din tayo minsan. ay maski doctor tayo minsan, mat matigas din ulo, di ba? So ako ay nakita sa ultrasound may pati liver, may gallstone. Ay eh, gallstone na ko na yan. So isa ito sa nakakatulong mabawasan yun yung parang kinakabag o mahirap matunawan. So, itong uh, dinidiscuss natin na beet juice na para sa mga taong may problema sa atay, may basyan po yan. The antioxidant uh, betaine potentially helps prevent and reduce fatty deposits in your liver. Ulitin ko, reduce fatty deposits in your liver. Bukod sa reduce, may salitang prevent pa. Abay, dalawa dalawa na prevent na and reduce pa sa mga uh, pag-aaral na ginawa sa animal, no? Betaine may also help protect your liver from toxin. So, yung mga tomador. O, oh, yung mga tomador. Clang, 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 clang. Oh, o, yan o, oh, inom kayo na ito. Maski paano, kung di nyo maalis yung toma, eh, meron kayo pang kontra konti sa mga toxic effect ng alcohol. Yan. But, syempre, further studies, kailangan gawin pa. Number 11, syempre, pag natutulungan yung pati liver mo, definitely, malaking bagay ito para makontrol o ma-reduce ang inyong kolesterol. So, ang betanin na, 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 laman ng beetroot juice ay nagpapababa ng inyong LDL o kaya bad cholesterol. Yan. May magtatanong na dyan, Naku, dok, sa nabibili yung juice? Eh, naku, bo, mas maganda, hindi yung bibilin mo juice na o yung mga nasa bote, mga may preservative. Dapat kayo gumawa. Okay. Researchers believe that beetroots Cholesterol lowering potential is likely due to its phytonutrients such as flavonoids. So dahil dun sa flavonoids, tumutulong po ito na maibaba ang inyong kolesterol. So yan yung mga benefits. Ngayon, palagi ko sinasabi sa lahat ng uri ng pagkain, meron pong advantage, may disadvantage, lalo na pag nasobra ng kain mo, baka may disadvantage. So ano yung mga dapat yung pangina... Pang, eh, <laughs> pangina pang Precaution. pang pangingatan. Pangingatan. Huli! Pangingatan. Pang-ingatan Ano mga dapat yung pang-ingatan? Yan So, ito Ang ihi nyo at dumi nyo, Baka medyo maging pula-pula ng konti Mapinkish-pinkish E di sosyal Sa kumakita, e eh, baka maging pink So, pag kumakain ka ng mga beetroots O kaya uminom ka ng, ng juice na beet Ay pwede magkaroon ka ng pagpula ng ihi Ang tawag doon ay Beeturia <laughs> Galing doon sa salitang beet At ihi Uria So, vituria <laughs> Yan, parang ganyan Harmless naman yan Once na tinigil nyo yung pag-inom yan Yung kulay ng ihi nyo Maaaring back to normal Pero, hindi lahat ha Ako, umiinom ako ng beetroot, Ang ihi ko naman, normal ang kulay So, hindi lahat May mga iba na maaari May iba naman na Walang mararamdaman ganyan O makikita ganyan pero just in case, kung nakita nyo, huwag kayong magtaka dahil po yun sa beet. Okay? Parang kumain ka lang naman ang dinuguan pag ebbs kulay itim din, di ba? And if you have low blood pressure, okay, ito, pakinggan nyo ha. Kung mababa blood pressure nyo, drinking beetroot regularly, ha, may increase the risk of your uh, pressure dropping too low. So, kung mababa blood pressure mo, huwag ka naman uminom ng araw-araw o sobra ng beetroot. Siguro 3 days. O, tapos pahinga na mga isa, dalawang linggo, 3 days ulit. Yan, pwede. Ako kasi ginagawa ko halos every 2 weeks. So, naggagawa uh, ng juicer, yung, yung, gumagawa ng juice yung misis ko at linalagay niya sa rep. More or less, consume ko yung within 3 to 5 days. So, mga dalawang pitcher yata nagagawa nun. So, nakakadalawa ako isang araw eh. Dalawa, tatlo. So, depende kung anong mood eh. Di ba? Depende sa mood, no? So, yun ang mga ano. Ano pa? if you are prone to calcium oxalate kidney okay stones so yung mga may bato sa bato kung may bato sa bato kayo at sinabi ng doktor yung bato na yan ay calcium yan kasi iba-iba kasi yung bato eh mayroong uric acid may calcium oxalate mga ganyan so kung ito ay calcium oxalate usually pinagbabawalan ng doktor yung pag-inom ng gatas kumain ng keso o mga dairy products eh baka dapat limitahan mo rin ang pag-inom ng beet juice dahil nalaman na pwede mag ito ng bato sa bato kung ikaw ay talagang former. Kasi ang bit ay mayaman sa oxalate. Okay? So, malinaw yan sinabi ko, ha? Ano pa? If you don't like beet a bit juice straight up, kasi alam nyo po, medyo lasang lupa talaga. Yung unang-unang nakatikim ako ng beetroot, sabi, ah, <coughs> pangit. Pero nung hinaluan na, ba, may secret, hahaluan mo ng konting mansanas, mint, citrus, carrots, iba, pipino, ginger, e eh, nawawala na po yung lasang earthy taste na tinatawag o lasang lupa. Okay. Alam mo ba lasang lupa? May, maski paano, alam ko lasang lupa. Masa, masay na nga. Amoy lupa na nga yung mga pasyente ko. Tapos kakainom pa ako ng ganito. <laughs> lasang lupa. Ako, Diyos ko. So, ano pa? So, start natin ganito. Kung first time nyo po iinom, first time, ha? Alam nyo ba yung kasing laki ng Siguro tennis ball Tennis ball Tennis ball, ganyan ha? So, ganyan mo na bilhin yun na beetroot Yan, ganyan, ganyan Nabibili sa supermarket So, small muna tayo Siyempre, pakiramdam mo muna yung katawa mo Kung gusto mo talaga yung lasa Pero as I've said, mas mahirap kainin Kung kakainin mong buong ganon Usually, nahalo to sa salad eh Konti-konti slice lang Dahil medyo, yung lasang earthy, no? lupa eh So, Maliit na ganun, do not lumpisan. So ngayon, tuturuan ko kayo. O students, mga GSKers, ready na? Okay. Siyempre, paano gumawa daw ng juice? Ito. Bago makagawa ng juice, dapat meron ka muna ng juicer. Ito nang kinakatakutan ko sa lahat. Kasi pag nag ako ng ganito, may tatanong dyan sa, paano kung walang juicer? Ay, di pwedeng blender. Eh, Dok, wala kami blender eh. Mahirap lang kami. Ganyan ang mga linya nyo. Kilala ko ng utak mo ng utak nyo. Eh, di dikdikin mo o katasin mo. Bahala ka na. Pero, syempre, itong lecture ko, juice eh. Kaya juicer ang kailangan mo, di ba? Pwede rin ang blender. O sige, doon na lang muna tayo sa blender. Kasi mas mahal daw ang juicer. Pero may murang juicer na ngayon. Pumunta kayo sa mga, sa department store. Nakakita ako mga 3,000 lang yata ang blender, mga gano'n, no? 2,500 to 3,000. Tapos ang juicer, siguro, mga less than 10, meron. Pero huwag ka naman kung, kung, talaga naman kapos naman tayo, huwag ka naman bibili ng mga tagta-30, 30, yung mga 30,000 na juicer, sobrang mahal yun. Pero kung gusto mo, pamili ka na dyan sa dalawa, blender or juicer. O kunwari, blender muna tayo. Kasi kung may juicer ka, alam mo na kung anong gagawin. Na? O blender, sige, blender. So sa blender, itong gawin natin. Kumuha ka na isang beetroot, yung sinabi ko kanina kasi laki ng tennis hiwa-hiwain nyo siya, yan yung nakikita nyo, mga 50 grams, so maliit lang yan. Then, sunod, kuha ka ng carrots, yan, para sumarap. Carrots, 25 grams, so more or less yung nakikita nyo na half cup yan, more or less. Then, kumuha ka ng apple. Kung kano kalaki yung beetroot mo, ganun din karami yung apple mo. So, tansya, no? Tansya nyo na lang. Baka may magtanong, Dok, wala na naman kaming timbangan. Ay, nako, lintik ka. Okay. So, ginger, oh, mga 5 grams lang. Oh, konting luya lang. Yung para ka nagigisa lang. Ganyan, yan. So, ang gagawin yun natin dyan, ilalagay na natin yan doon sa may blender. Okay. E, social yung blender. Eh. Ganito gusto mo. Haluan mo ng konting tubig para medyo mas dumami ng konti Haluan mo ng konting tubig, yan So ngayon, susunod, sasaksak mo yung blender Siyempre, hindi naman na under yung blender Kung di mo sasaksak Pagsaksak mo, pindutin mo na yung on Mamili ka na kung anong gusto mo Ayan na Ayan na Makikita nyo, aangat yung kulay pula Maski na may carrots ka, dapat orange, di ba? Pero aangat yung kulay pula talaga dyan. Ngayon, kung blender ginamit nyo, syempre, maghanda ka ng, ano tawag dyan? Ano tawag dito? Yung ano? Sorry ah. Strainer ba tawag dito? Sa so, Tagalog, salaan. Yan. Buti na lang, salaan. Okay. Syempre, Misan, eh, malalaking butas yan, eh. Dilagyan mo ng konting cloth. Yan, yan. Kung cloth, kung gusto nyo, pwede rin may jazz. Pwede rin. Bahala kayo. Nasa sa inyo naman yan kung anong gusto niya. Ngayon, siyempre, bubuhos mo na ngayon yung blender mo, di ba? Kasi kung juicer, wala na problema. Diretso inom na eh. Kaso blender tayo eh. O yan. So, siyempre, eh, e, kapos, pagkatapos yan, sinala mo, eh medyo pigain mo ng konti para makuha mo lahat ng katas. Ayun, nasa ilalim na. Ano susunod? Di siyempre, kukuha nga ng baso. Isasalin mo ngayon yan sa baso. More or less yung kaninang sukat na binigay ko, yung 50 grams na beet, 50 grams na apple, 25 grams na ano <clears throat> na ano ba 'yun sinabi ko? Nakalimutan ko 'to yung uh, carrots tapos apple, tapos yung uh, luya. More or less lalabas dyan ha, mga isang baso. 'Yan. So yan na, 'yan na, 'yan na, 'yan na, isang baso. Okay. Ngayon tatanungin sa akin, o paano ngayon pag-inom yan ako, pwede kong inumin sa gabi. Ako, ako ha. Sa gabi, bago matulog ko, iniinom eh. At least one hour before going to bed. Tapos sa umaga naman, iniinom ko rin. Ay, wag niyong gayahin yung ginagawa ko. Kasi yung iba sabihin, naku dok, eh, masakit sa tiyan pala. Pag, eh. Ang ginagawa ko, malamig pa nga galing sa ref eh. Iniinom ko yan sa umaga. Ganito po ang itsura nun. So yung sinasabi ko sa inyo, yano. Yeah, may timpla kasi kami nito. So meron ako neto sa ref mga anim o 8 na ganito. So, ginagawa ko, isang ganito, uh, actually, ganito. <laughs> Saka naman makikita na dinedemo pa. Oh. Dinedemo pa, baka kala nyo laso na. Ito po yun, no? Oh. Yan. Yan yung nakikita nyo. Oh. Yan, ha? Ah. Mmm! Mmm! Ang milo! Hindi, masarap po! Kasi, ang laman po nito, yung diniscuss ko kanina, pero, ano nga yung isang laman nito? <laughs> walang luya, walang luya. Hindi ko pinalagyan ng luya, eh. Ang laman ay, parsley. Ayan, may nagdidikta dyan sa likod eh. Parsley, no? Apple, parsley, beet, and carrots. Ayan, yan ang laman nito. Ayan. Ayan, sandali ah. Makakala nyo kasi props lang to eh. Ininom ko to. Ah! Hindi, masarap. Tapos may konting fiber pa rin eh. Kasi, Masarap kasama yung fiber. Okay. So, ganun lang gagawin nyo. Once a day lang. Ganyan karami ako uminom, eh. Oh. So, lampas nga One cup to, eh. Baka 250 ml. So, ganun lang po ang gagawin nyo. Subukan nyo po. Bigyan nyo ako ng feedback. Once na nagawa nyo, bigyan nyo ako ng feedback. Gusto ko lang malaman ko anong lasa. Nagustuhan nyo ba? Ah... Uh, paano nyo hanggang ilang araw? So, ang tanong, pwede ba araw-araw? One cup a day pwede. Pero sinabi ko yung kanina, yung precaution, di ba? So, gawin nyo po yan. Okay? Then, bigyan nyo ako ng feedback. Diyan, ha? Dito mismo sa sa topic natin, lagay nyo sa baba. Doc, sinubukan ko, ganito, ganito, ganito. Ininom ko one cup a day for seven days. Ano naging reaction sa katawan nyo? Ano? Pumogi ka ba? Gumanda ka ba? Natanggal ba yung kulubot nyo? O, ibalita nyo sa akin. Pero ang gusto ko malaman, kung lalo na yung mga may pati liber, yung mga may kabag o hindi makadumi. Bigyan nyo ako ng feedback. Okay? Kung nagustuhan nyo, ano pa? I heart GSK dyan sa comment box. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Gabay sa Kalusugan, Dr. Gary C. Click the notification bell at mag-thumbs up po kayo. At syempre, invite some friends. Mag-join dito sa Gabay sa Kalusugan. Para sama-sama tayo maging Matalino! Okay? So maraming salamat sa lahat ng nanood. Ako po si Dr. Gary si as always, ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye.